ngayon kukuha tayo ng ating bagong ihahansid na ibon. So fresh from the next box ang ating kukunin. Yan. So dito natin sila ilalagay. Bali kukuha tayo ng dalawang cockatiel at saka dalawang GCC. So nasa labas naman na yung magulang. So ito na. Please open here. Yan, gini sila. Yan, ating kukunin. Okay. Kukunin natin yung bunso. Alright. Okay. So ito ang ating hand feed. Kuha pa tayo ng isa. So dalawa ang ating hand feed na GCC. Yan. Bali magkapatid sila. Tapos kuha din tayo ng dalawang cockatiel. Ito medyo malaki na, nasa lagpas 2 weeks na, pero kukuha pa rin tayo. So ito malaki na, emerald. Kunin natin yung bunso. Ayan, kunin natin yung bunso. Ito. Ayan. So dito naman sila. Saan pa ba? Ayan pa isa. Kunin natin. Ayan. Ito mga 3 weeks na to eh. Kaya bali pilitin pa rin natin sila ma-hand feed yan. Okay. So yan ang ating mga bagong i-hand feed. Okay.